Okay, next natin is yung sa parabolic cable. So, kapag parabolic cable, yung loading is horizontal lang siya. Hindi siya along the length ng ng cable. So, horizontal lang siya, straight horizontal. Ang load ay hindi distributed along the curved length ng cable. So, ito yung illustration niya. And ito yung mga parameters or variables niya. So, of course, meron tayong parabolic cable. And then, nakasupport siya sa point A. And then, point B. Siyempre, kapag nagsuspend ka ng cable, may sag yan. Ang lowest point niya, we denote it with point O. So, the dimensions from point B down to point O, so HB, and then from point A down to point O, it's HA. And then horizontally from point A going to point O, it is XA, and then point B papuntang point O, XB. So total length, it is XA plus XB, so total length siya. And then, ang distributed load natin, rectangular, horizontal lang siya, W. So, syempre, in terms of force unit over a linear unit. Example, Newton per meter. Okay, so, dito, walang additional point sa baba, no? Pang catenary cable lang yan. So, ayun nga, at point A, meron tayong syempreng tension dyan, support tension, TA. And then, at point B, meron ding support reaction in tension, let's call TB. And then, the same sa kanina, at any, ang pag-position kay TB ay yung tangent line siya dun sa point sa B. So, sabi nga natin, since curve yan, ang illustration ng forces at each point along the curve, kahit saan dyan, is by a tangent line. So, tatangent lang siya sa isang point dyan. Parang, diba ganyan? So, ang mga force kada point, point na to, paano mo i-draw yung tension dyan? It is by a tangent line na ganon. Pag dito, pag ganoon naman. Pag dito, pag ganoon. At dun sa lowest point niya, naging horizontal na siya. Parang sa calculus maxima minima, di ba? Sa highest point or sa lowest point, ang slope or ang inclination ng force doon is horizontal. Ang inclination ay 0. So, tingnan mo kung maximum. At this maximum point, ang tangent line, kung ganyan siya, dito sa maximum point, horizontal na siya. Same sa minimum point, horizontal na yan. Kaya at point O, ito ang lowest point natin. Ang tangent dyan ay horizontal. So, kung i-evaluate mo ang point O at kukunin mo ang tension, you will draw it as a horizontal line or horizontal force na Tmin. So, at point O, may force ka, horizontal siya, wala siyang slope. Wala kang vertical component at point O, yung force dyan, no? And the same kanina, Tmin is the lowest na tension na mag-a-occur sa buong length ng cable mo. So, kung ikukumpara mo yung force dito, kung may tension dyan, mas mataas ito kumpara dito kasi minimum to eh. So, kung may force ka dito, mas mataas yung force na to kesa dito at dito kasi mas mataas na siya. So, habang tumataas ang cable, tumataas din yung tension force dun sa point na yon. So, kung dito, mas mataas na yan at
iba na din yung slope. So, at every point, nag-iiba yung slope ng tension at tumataas naman siya. So, at this point, sa point B, mataas ang TB kumpara sa mga points dito sa baba niya. And then, dito sa side A, mas mataas ang tension na TA kumpara doon sa mga tension dito at any point sa cable na to. Pero kung ikukumpara mo si T at si TB, mas mataas ang posisyon ni TB. So, TB is your Tmax. What if mas mataas si A, dito si point A, dito si TA, mas mataas na si TA, so siya na si Tmax. If ganon. What if level? Di equal sila. Ang level sila. TB is nandito. So, Tmax is equal to TA, equal also to TB. Equal silang tatlo. Alisin ko lang para hindi magulo. Okay? So, ganun yung parabolic cable. Medyo may mga pagkakahawig yung principles niya dun sa catenary cable. Nag-iiba lang talaga sila sa loading. Kaya iba din yung kanilang formula. Kasi iba ang pagkuha ng load kapag curve ang load mo. Kagaya sa catenary, curve yan. Hindi pwede dyan na ito yung W mo. Hindi pwedeng, tapos ito yung XA mo. Kunwari, XA. Hindi pwedeng kunin mo yung total load nito. Sasabihin mong W times XA. Wrong yun. Kasi curve siya eh. Yun ay applicable dito sa parabolic cable. Kapag horizontal, kasi rectangular yung load mo dito. Dito hindi naman rectangular, curve siya eh. Dito applicable yung W times XA. Yung itong distance na to. Okay? So, kapag mag-a-analyze tayo ng parabolic cable, dito pa din tayo kay O nagsa-section. Dahil nandun ang simple at known force na Tmin. So, kunwari, ipapa-evaluate si point A. So, section ka kay point O, showing point A. So, ito yung illustration niyan. So, point A, and then point O. At point A, meron kang TA. At point O, meron kang horizontal na Tmin. Itong TA slope yan, no? And then, ano yung mga dimensions? Meron kang HA dito. From point A to point O, may height ka na HA. And then, from point A to point O, meron kang horizontal distance na XA. What if meron kang pina-evaluate ng problem is at any point, point R. Arbitrary point or any point along the curve ng cable. So, the same dun sa kanina, gagawa ka ng free body, including point O pa rin. Lagi dyan tayo nagre-reference. And R. Gawa ka ng free body doon. So, example, kay point R. So, ito yung curve mo. Yung parabolic cable mo. This is your point O. This is the arbitrary point R. So, dito meron kang tension, TR. Dito meron kang T minimum. And then, may horizontal distance ka from point R to point O. You can call XR. And then, may height ka from point R to point O. You may call it HR. And then, of course, huwag mong kakalimutan, i-drawing, ba't nagkatenary ako? Yung load mo. For parabolic cable, so, ganyan yung load natin. W. So, pag nag-solve ka na, you use yung 3 equations of equilibrium, yung square property of parabola, and for the actual sag length ng cable, this integral equation. So, example tayo. Nasabi ko na din yung limits, 'di ba? Integral, be careful dun sa limits ng
i-integrate ninyo. So, example tayo. So, meron tayong cable suspended from point A to point B. Lowest point niya, yung sag niya is at point O. So, merong height dimension from point A to point O, it's 12 meters. From point B to point O, height is 6 meters. Walang XA, walang XA, walang length. Taka. Nasa parabolic na. Okay. Meron tayong length dito. Let's put the given. May 30 meters length. Hindi binigay ang XA. Teka lang. And let me fix it. Move ko lang to para may space para sa mga dimensions. So, meron na tayo mga height. Then, yung sa mga horizontal dimensions naman. So, this is XA, this is XB, and then the total length nila is L. For this problem, the L is 30 meters. So, yun. Kompleto na mga given. So, let's get first XA, and then T minimum, and then TA. Okay? So, anong unang pwedeng gawin? So, ano ang mga equations for parabolic? The three equations of equilibrium, ito, tsaka ito. So, to get XA, ano magandang gamitin? Summation of forces. Hindi, kasi wala man tayong, yung mga forces natin, they are missing. Wala tayong TB, wala tayong TA. Well, may T minimum dito, wala rin naman T minimum. So, meron tayong square property. Since most of the length are given, let's try using the square property ng parabola. So, square property, y1 over x1 squared ditong sa denominator. Then, y2 x2 squared ang denominator. So, ano ang y1, y2? Meron tayong y1, may y2 tayo. Wala tayong xa, xb. Pero meron tayong length. So, what can we do with that? Substitute muna tayo. 12 and 6. 12 over xa squared. And then, ano yan? 6. 6 over xb squared. May dalawa tayong missing. Pero, kung titingnan mo ito, given yung L30. We can write this equation, length is equal kapag pinag-add mo yung dalawa. So, may another equation tayong ganito. This is another equation. We have two equations and two unknowns. This is solvable. So, let's let's isolate this para in terms of XA itong equation na to. Pag sinubstitute natin to. So, XB will be equal to L minus XA. Then, ito, gamitin natin pang substitute dito. So, yung equation na to are all in terms of XA. XA squared equals, ano yung XB natin? L minus XA. Sige na nga. Then, may 30 meters to. So, 12 xa squared equals 6. So, pwede ka nang mag-shift solve with this equation. Okay? Ito lang ang unknown mo. So, pag nag-shift solve ka, makukuha mo si xa. And it is equal to 17.57 meters. Okay? Then, ano nga ba kinuha natin? XA. Nakuha natin. So, we got XA. Next, T min. Letter B, T min.
So, forces nang kinukuha, so we can use etong 3 equations of equilibrium. T-min. So, magsa-section na tayo at point O, diba? Ito ang reference section natin. Magsa-section na lang ako sa papunta kay X sa side A. Doon. So, ang aking, anong tawag dito? Free body diagram will look like this. Kapalan ko lang. Okay. Lowest point ko, this one, and this is my point A. So, meron akong TA dito. Meron akong T-min dito. And then, may load ako. May load tayo dito. And that is equal to 20 kilonewton. Ay, ba't di nagsulat? Per meter. Doon. Then, we have a height. Let's call this, or is it given? May 12 meters to. And then, horizontal distance. Takuha natin na to. This is XA. XA na equal to 17.57 meters. Okay, let's find, anong pinapahanap niya? Si T-min. Ito si T-min. Summation tayo ng, moment doon. Okay, summation tayo ng moment dito. Summation of moments sa point, moments sa point A. So, T-min is pag ganon, positive siya. And then, may load dito, clockwise. So, silang dalawa lang ang loads natin na mag-create ng moments sa about point A. So, 0, positive si T-min. T-min, ang kanyang moment arm ay 12 meters. Dito, 12 meters. And then, minus 20 kilonewton. Ano ang length niya? It is XA, 17.57 meters. And then, moment arm niya, half ng 17.57 meters. Okay. So, makukuha na si T-min. Calculate ko nga muna. Hindi ko na-calculate pala to. Okay. So, 20 times yung XA na 17.57 times 1/2 ng 17.57 and then divided by 12. So, 257.25 kilonewton. Okay, so, nakuha na natin si T-min. Next, this is number 2, no? So, number 3 is TA. Nakuha natin si T-min. So, pwede na tayo mag-summation ng forces along horizontal tayo. Para makuha natin yung horizontal component ni TA. So, summation of forces along x is equal to 0. Ano ba to? Going to the right si T-min, so positive. Going to the left si TAX. So, TAX is equal to, nasan ako? So, TAX is equal to T-min lang. TAX is equal to 257 din, 0.25 kilonewton. And then, next, yung vertical naman ni TA. Summation of forces along y na lang yun. 0. T-min, hindi na si T-min dahil vertical na tayo. So, ang mga vertical is yung load and yung vertical na to. Silang dalawa lang. So, 20, downward si 20. So, downward si 20 kilonewton per meter.
times yung XA natin, 17.57 meters. And then plus, dahil upward CT AY. Okay. No more. So, our TAY is equal to 351.4 kilonewton. Okay. So, nakuha na natin si TA. I-resultant na lang natin yung dalawa. So, ito, ay, ba't to? 351.4 squared plus this one, 257.25 kilonewton squared. So, Pythagorean lang yan to get yung resultant para makuha si TA. So, TA is 435.5 kN.